and welcome back to my channel Love Life. In this video, ang pag-uusapan natin ay ang pagiging virtual assistant. So recently kasi, since nagsimula yung enhanced community quarantine, napansin ko na mas nagiging interesado yung mga tao or yung mga Pinoy sa mga videos ko na related sa pagiging virtual assistant or home-based worker or pagkakaroon ng home-based job. Siguro dahil nga ayan, nasa bahay lang. Siyempre, walang trabaho, walang kinikita, walang sahod. Siyempre, karamihan, ganun yung na-experience. Tapos, siyempre, walang ginagawa sa bahay. At, eto nga, dahil sa nangyaring to, siguro nagkaroon ng awareness or interest yung mga tao na itry yung pagiging home-based worker. So, eto, kaya marami rin kasi ako nababasang mga comments sa mga videos na yon, may mga inquiries at mga request, plus sa email may mga nagre-request din na kung pwedeng gumawa ako ng parang complete tutorial, yung parang eto gagawan, kaya naisipan kong gumawa ng series of videos na ayun, by part na lang para hindi masyadong overwhelming yung information. So, itong series na gagawin ko, kasama na dyan yung kung ano ba yung virtual assistant, kung paano mag-apply, ano ba yung mga trabaho dyan, saan mag-a-apply, ano ba yung mga kakailanganin, magkano yung sahod, ano yung mga advantages at saka disadvantages. So, ayun, yun ang i-discuss ko throughout this series or sa mga susunod na videos na i-upload ko. So, ipiprepare ko muna sila. But for now, in this video, ang pag-uusapan muna natin ay kung ano ba yung virtual assistant or pagiging VA. So, eto, in this video, i-explain ko siya. So, start tayo with definition. Sabi sa Wikipedia, na medyo ni-rephrase ko lang para mas maging malinaw. Sabi, a virtual assistant or VA is generally self-employed and provides professional, administrative, technical, social assistance to clients remotely from home office. Virtual assistants are independent contractors to clients. So, yun yung definition ng virtual assistant. So, para mas maintindihan nyo siya, binreakdown ko siya at nag-arrive ako sa 6 na key points. So, first, yung number 1 natin is work remotely. Meaning you can work online anywhere. So, hindi siya yung traditional na kailangan mong mag-report for work physically, kung nasaan man yung employer mo or yung address ng employer mo. You can basically work at the comforts of your home. So, pwede kang sa isang sulok lang ng bahay, sa isang kwarto, wherein meron kang capacity na makapag-provide ng iyong services. So, remotely meaning, you can do it kahit parang wala ka doon. Yung virtual lang yung pagsiserve mo or pagtatrabaho mo. So, kapag in this case, so yung magiging client mo, pwedeng ibang city, ibang province, at kadalasan, ibang countries na rin. So, pwedeng Pinoy yan or pwede ring foreigner. So, nangyayari kasi ngayon is mas marami yung mga foreigners na naghahanap ng mga Pinoy virtual assistant. So, ayun, yun yung number 1 natin. Number 2, contractors. Kung virtual assistant ka, you will be a contractor, hindi ka employee. So, hindi ka dadaan sa payroll na nire-require dito ng government natin, like DOLE, ganyan. So, hindi tayo included doon. So, parang contractor tayo, wala tayong payroll na kailangang nire-report sa government. Plus, meron tayong benefits ng mga SSS, PhilHealth, Pag-ibig, mga ganyan, and may mga tax deductions. So, dito sa number 2, we are contractors and not employees. Number 3, ang tawag sa katransaction natin will be client, hindi po siya employer. So, ganun siya. Kliyente natin siya kasi
hindi siya yung typical na employer na nag-hire para maging regular staff tulad nga ng pagiging regular employee sa Pilipinas. Number 4 na pala tayo. Self-employed tayo, hindi tayo employed. Self-employed meaning sarili mo lang siya, hindi ka talaga nagtatrabaho as a regular employee sa isang kumpanya. So, hindi ka talaga parte ng kumpanya sa structure ng company. So, parang outside service yung pinoprovide mo. That's why you are called self-employed. Yun. Number 5, yung charge natin ay hindi po salary. It will be called professional fee or service fee. So, iba kasi yung salary. So, parang sa atin, common term, general term, ginagamit natin is sweldo. Pero kapag yan, by definition of terms, hindi po siya salary, professional or service fee. Service fee ang tawag. Number 6 naman tayo, pwede tayong tawagin ding freelancer. Freelancer meaning you are free. Pwede ka nga magkaroon ng 1, 2, 3 clients at the same time, at the same period, tapos nagpo-provide ka ng different types of work or different types of services para sa iyong kliyente. So, ayun guys, yun yung breakdown ng definition ng virtual assistant. So, kung meron kayong tanong at hindi malinaw sa inyo yung mga na-mention ko kanina, please comment down below para in case meron pa akong maidagdag or meron pa akong maitulong, at least ma-share ko over comment. So, sa mga interested sa ganitong videos, please pakiabangan po yung mga next na uploads ko para ayun, masundan nyo tong complete tutorial na to. So, ang next video will be ano ba yung mga kailangan or what will you be needing para maging isang virtual assistant. So, ayun, sa mga interesado, pakiabangan na lang yung next video natin. So, thank you very much guys for watching. Yun na muna tayo for this video. At sana nakatulong to sa inyo. And, sana, yun, sa mga bago sa channel ko, please subscribe po. Click the subscribe button below. Plus, the bell button na rin para on my next upload ay ino-notify kayo agad ni YouTube. Thank you guys for watching and keep safe. God bless po.